Isa siya sa nabubuhay na ebidensya na tunay ang kasabihang ang buhay ay parang gulong lang na umiikot, na maaaring nasa ilalim ka ngayon, nasa laylayan, naghihikaw sa buhay, pero di mo pwedeng sabihin na andyan ka palagi. Kung magsisikap ka lang, gagamitin ng tama at pagyayamanin ang talento o kakayahang ibinigay ng Diyos sa'yo, gagawin ang lahat para sa pangarap mo, siguradong maaabot mo rin ang ninanais mo balang araw. Tulad ng kabayan natin si Arnel Pineda na nagmula sa simpleng pamilya, pinaglaruan ng tadhana at naluklok sa kahirapan, naranasang mamuhay mag-isa sa murang edad, natutong kumayod para may mailagay man lang sa sikmurang kumakalam. Sino nga ba ang mag-aakala na ang bata na noon ay halos walang-wala ay isa na sa pinakamayaman at pinakasuccessful na singer hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo? Halika at ating balikan ang mala fairy tale na kwento ng buhay ni Arnel Pineda. Pero bago ang lahat, inaanyayahan muna kita mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. I-like mo na din itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga Ludes. Panganay sa apat na magkakapatid, namumuhay sila ng simple. Kahit paano ay naigagapang ng kanyang ama at ina ang kanilang pag-aaral at pangangailangan. Ayon sa kapatid ni Arnel na si Eric, ang kanyang ina ang pinakamalaking impluensya sa kung paano nahubog ang isang Arnel Pineda. Ang mga unang kanta na natutunan ni Arnel na sa ina naririnig, ang pagiging straightforward nito, pagiging matatag, pagiging positibo ang pananaw sa buhay at kakayahang makisama sa ibang tao, ang mga magagandang katangian na itinanim ng kanyang ina sa murang isipan ni Arnel Pineda na tila ba parang paghahanda sa kung anuman ang parating sa hinaharap. Namatay ang kanyang ina dahil sa matagal nang iniindang sakit sa puso at dito nagsimulang bumagsak ang mundo ng pamilya. Naubos ang ipon at nabaon sa utang dahil sa pambayad sa ospital at pagpapalibing ng kanyang ina. Napilitan na silang tumigil sa pag-aaral na magkakapatid at dahil umabot na ng halos isang taon na hindi nakabayad sa tinitirang apartment, inagdesisyon ang kanilang ama na umalis na doon at ihabilin ang kanyang mga anak sa tiyahin ng mga ito. Sa edad na 13, hinarap ni Arnel ang hamon ng buhay. Nagdesisyon itong hindi sumama sa ama sa dahilan na ayaw na ni Arnel na maging pabigat pa sa responsibilidad ng ama. Yun ang naisip niyang paraan para mas maasikaso ng ama ang kanyang mga kapatid. Sa murang edad, napilitang mamuhay ng mag-isa si Arnel at nagpalaboy-laboy sa kalsada. Ayon kay Eric na kapatid ni Arnel Pineda, sobrang hirap nung time na yun dahil hiwa-hiwalay silang magkakapatid. Nakikita lang nila si Arnel kapag papasyal ito sa kanila. Dadating umano ito sa bahay ng tiyahin, kupas at madungis ang suot na damit, halata ang sobrang pagod at gutom pero nagagawa pa nitong magbigay ng pera sa mga kapatid bago umalis. Alam nila na hindi madali ang pinagdadaanan ng kuya nila pero wala silang idea kung paano ito nakakasurvive. Hindi nila alam na si Arnel ay nararanasang matulog sa gilid ng kalsada at sa kung saan-saan pang lugar na pwedeng matulugan. Ginagawa niya ang kung ano-ano nilang na trabaho para may makain, kasama ang ibang bata na palaboy din at wala ng tirahan. Nangongolekta sila ng bote at dyaryo para kumita. Kapag walang lakad, lilipat naman si Arnel kasama ang isang kaibigan, pupunta sila sa pier, naglilinis sila doon ng mga barkong dumadaong at minsan ay nagpupunas ng mga retaso ng bakal kapalit ng munting halaga. Bumibili lang si Arnel ng biskwit na mari at hahatiin niya ito para may makain pa siya kinabukasan. Kapag nauuhaw, pupunta sila sa gasolinahan na mayroong gripo sa labas na minsan nga kapag sobrang dungis niya na ay doon na rin siya naliligo. Halos 2 taon siya sa ganung buhay hanggang sa edad na 15, 1982 noon, nagkaroon siya ng chance na mag-audition sa isang banda na tinatawag na Ihos. Dito kahit paano ay unti-unti nang nababago ang takbo ng pinagdadaanan niyang hirap ng buhay. Nagustuhan siya ng banda at inalok ng isang silid sa ilalim ng hagda ng tahanan ng kanilang gitarista. Isa sa miyembro nila ay nagmagandang loob na bayaran si Arnel ng 35 pesos galing sa sarili nitong bulsa. Sa bawat gabing may tugtog ang banda. Madalas silang tumutugtog noon sa Shakey's. Kalaunan, doon na din niya pinatira sa tinutuluyan niya ang kapatid na si Eric na ayon nga dito ay sobrang liit ng kwarto na yon na parang bodega, madaming ipis, daga at lamok, pero mas okay na umano yon. Para sa kanila ay napakalaking blessings na ang magkaroon ng matitirahan. Doon, ginawa ng paraan ni Arnel Pineda para makapagpatuloy sa pag-aaral ang kapatid na si Eric. 1986, kasama ang ibang kabanda sa Ihos, bumuo muli sila ng panibagong banda na tinawag nilang Amo. Sumali at nanalo ang mga ito noong 1988 sa Philippines leg of the Yamaha World Band Explosion. Pero sa finals na ginanap sa Hong Kong ay na-disqualified sila dahil sa magulong rules ng pa-contest. Dapat daw kasi ay original composition ang kakantahin sa finals, pero dapat din umano kung ano yung ginamit nilang kanta nung manalo sa Pilipinas yun din ang kakantahin. Syempre, dahil ang ipinanalong kanta ng Amo ay Bohemian Rhapsody ng Queen, yun din ang kinanta nila sa Hong Kong, which is hindi nila original syempre, kaya sila na-disqualified. Muli silang sumali sa parehas na kompetisyon noong 1990 sa ilalim naman ng pangalang Intensity 5, kung saan ay naging first runner-up ang banda pero nakuha naman ni Arnel ang The Best Vocalist Award. Hindi ko na iisa-isahin mga idol ang history ng mga banda niya. I mean, actually mga idol, iisang banda lang naman talaga ang nasalihan ni Arnel Pineda. Hindi lang talaga may iwasan sa isang banda na may aalis at may dumarating na bagong miyembro. Kaya ang epekto nun nagbabago-bago lang umano ang pangalan ng kanilang banda. Nagsimula nga sila sa pangalang Ihos, naging Amo, naging Intensity 5, then naging New Age, kung saan ay na-discover sila ng isang talent agent at niyaya silang tumugtog sa isang sikat na restaurant sa Hong Kong, kung saan ay tumutugtog sila doon ng 6 na beses sa isang linggo. Noong 1994, sa tagal na ding nagbabanda ni Arnel, sa tagal ng paghihirap, pagsusumikap at pag-abot sa pangarap na tila ba sobrang kailap, sinabayan pa ng break-up ng matagal niyang karelasyon. Dumaan si Arnel sa pinakamadilim na parte ng kanyang buhay, nalulong sa masamang bisyo at naging sanhi ng muntik ng pagkasira lalo ng kanyang buhay. Nasira noon ang kanyang boses, kaya napilitan siyang umuwi sa Pilipinas para magpagaling. Habang nasa bahay siya, nakahiga, walang boses, walang perang naipon, walang direksyon ang buhay, doon niya natanong sa sarili kung bakit nga ba ginagawa niya ang mga bagay na to. Pero syempre mga idol, dumadaan talaga sa buhay natin yung bumabagsak ang moral natin sa tindi ng pagod at sunod-sunod na kabiguan. After 6 months naman, bumalik naman ang boses ni Arnel, kaya muli itong nakabalik sa banda na nasa Hong Kong pa rin nung time na yon, kaya balik siya muli sa ganung buhay. Nagpatuloy ang ups and downs ng karera ni Arnel Pineda. Nagkaroon siya ng album under Warner Bros, pero hindi niya nakukuha ang tamang atensyon ng publiko. Alam naman natin noong mga panahong yon mga idol, mga mid-90s hanggang taong 2000, sobrang dami talaga ng mga kasabay niyang mga banda, kaya mahihirapan talagang silang mapansin nung panahon na yon. Lumipas ang mga araw, nakilala niya sa Cherry, ang babaeng napili niyang makasama habang buhay. Ayos naman ang kanilang pagsasama, pero patuloy pa rin si Arnel sa kanyang bisyo. Nabago lang ang lahat nung matuklasan ng kanyang asawa na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Tinangka nitong iwanan si Arnel, kaya yun umano ang nagbukas ng pinto at nagmulat sa kanyang mga mata para sa kanyang pagbabago at pagsisimula muling harapin ang lahat ng mayroong tamang pananaw sa buhay. Nagbuo si Arnel ng bagong banda na tinawag nilang 9mm, then pagkatapos ng ilang panahon ay nag-regroup muli ang New Age at this time may isang babaeng membro na silang kasama na katuwang ni Arnel sa pagiging vokalista. Noong 2006, sa tulong ng isang talent manager at TV director na si Bert De Leon, nabuo ang bandang Daso kasama si Monet Kahipe, ang gitaristang kasama niya na mula simula nang siya ay magbanda. Naging aktibo ang mga ito sa pagdugtog sa Maynila at sa Olongapo City, kung saan ay nagkaroon siya ng isang tao na sobrang solid na tagahanga. Nakalaunan nga ay naging kaibigan niya na si Noel Gomez, ang taong magigiging tulay upang makamtan niya ang tagumpay sa kanyang buhay. Pagbalik ng banda sa Maynila, sinundan sila ni Noel dahil namimiss nito ang banda. Dahil dito, naisipan ni Arnel na usapin ang staff ng Hard Rock Cafe kung saan sila tumutugtog nung time na yon, na videohin ang tugtugan nila upang maibigay kay Noel bilang remembrance ang video. Dahil kinabukasan ay pabalik na uli ito sa Olongapo. Pagkatapos ng gig na yon, nagkaroon ng pagkakataong mag-usap si Arnel at Noel sa isang karinderya. Sa pag-uusap na yon ay marahil naramdaman ni Noel na nag-i-struggle talaga si Arnel sa karerang meron siya nung time na yon. Matagal nang gumagawa ng paraan si Noel para mapalaki ang fanbase ng banda ni Arnel, pero this time ang naisip ni Noel ay ang pasukin ang mundo ng YouTube, hindi lang para madagdagan ang makakakilala sa mga nganta kundi dahil malaki ang paniniwala nito na mayroong makakadiscover sa talento ng kaibigan sa ibang parte ng mundo. Ipinagpaalam nito kay Arnel na i-upload niya ang mga video sa YouTube and the rest is history. Matapos ang 25 taon ng pakikipagsapalaran sa pagbabanda, 27 years sa pakikipaglaban sa hamon ng buhay, sa edad na 40, na-discover ito ng legendary band na Journey at naging bukalista nila ito mula 2007 hanggang sa kasalukuyan. Masasabi natin na sobrang layo na ng narating ng ating kababayan na si Arnel Pineda. At ito ay lagi niyang ipinagpapasalamat sa Diyos, kasabay man ang kasikatan at tagumpay, ipagdami din ng mga taong ayaw sa kanya. Wala na siya ngayong mahihiling pa kundi ang manatili sa banda hanggat kaya niya, ibahagi sa iba kung ano ang kanyang makakaya, ipakita ang pasasalamat at pagpapasaya sa mga naniniwala sa kanya at masigurado ang kinabukasan ng kanyang pamilya. Nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon mga idol? Kung oo, ay subscribe ka na para hindi ka mahuli sa sunod nating upload. I-like mo na din itong video para suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood mga Ludes. Babush!